So, pauwi na kami ngayong araw. At kahapon medyo tragic yung nangyari. Nahulog si Miss Maier sa dagat. At kung kailan pang malapit sa akin, ako pa siya nahulog. Yung time na malayo siya, smooth ang paglipad niya. Pero wala eh. Ganun talaga. Yan. Sana mapaayos pagdating sa Manila. And we enjoy this trip. Ayos. Sana makagawa tayo ng magandang video about this trip. So yun si Badong. Ayun, malis na. So bye for now and see you in Manila. Yes, hello, good morning again. Where are we going? Saan tayo punta ngayon? Punta tayo ng San Jose. Hometown naman yung nanay. Ano gagawin natin doon? Nga. Hoy, edit mo yun. Mapapanood ba ni nanay ito? Papaalam. Hindi na, talas ang sasando bukas. Bukas? Ng umaga. Ano siguro yan? Bukas? Kaya anong oras? After lunch. After lunch? After. Sige. Saan tayo punta ngayon ay? Ha? San Jose. San Jose pa. Llorente. Yahoo! Ito po tayo doon sa isang bahay po ni nanay. Malayo yun ay? Hindi naman Hindi naman. 30 kilometers. 30 kilometers. Mga isang oras kami. Welcome to my vlog. Sa mga bahay tayo dumaan. Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Ondoy, bumili tayo ng kabuan. We need to document this. Maraming. Ito lang bahay. Gusto. Ibigay ko kay Cherry nung mag-jowa pa lang kami. Stop show. Naiuwi ni Lola, ni nanay. Galing. Welcome to Nanay Tabu. Download sa YouTube Kids eh. Pero pwede dito dito. Kailangan. Pero kailangan nyo na. Ito. Mamaya po pagpunta natin ng Hernani, download ka na. Ito. Lola yan. Ito yung pinsan ni tatay. Diba? Dito kina Manila. Dito primordial launching. Mawala dito yung pansit. Oo, man. Ay, karne, kaya di pwede yan yung karne. In your justice, Ha? into your hand, Ano ka mo ulit? spirit. Kanina lang kami dito manihan po sa Jose. Habang nagchichikahan sila doon, ikot muna kami. Hi guys. Yes. Habang hinihintay na. Pinsan ni tatay yon. Hi guys, Si Mana Joycey. So kakatapos lang namin magmerienda.
Ano ba lugar to? Hindi. Hernane yun, Hernane. Hi! Hi! Nanonood sila ng drone. Kaya padadil ako. This is stand. Parang rock and roll. Tojoy. Rock and roll! Rock and roll. Rock and roll! Rock and roll. Yes! Taga saan kayo? Saan kayo? Saan bahay nyo? Cuatro. Hernane! Aray! Hernane. Ha? Okay, okay ba yung drone? Kasi labat na ako eh. Okay, o peace na tayo. Ano ba kayo, BBM? BBM. Bebe. Tojoy. Ano yun? Tojoy. Ano yun? Tojoy. Ito, Jones. Ano mo Tojoy? Tojoy. Ano? Isko yan? Isko? Oo. Isko. Tojoy. Joyce. Tojoy. Okay na, okay na. Hi, Auntie! Where's Ellie? Here in the back. The next day. Fifteen minutes later. Yes, hello, good morning. Yeah, good morning. Saan tayo pupunta po ulit? Punta kami sa beach dito sa may San Jose Llorente, tama? Hi, vlog. Welcome to my guys. Sa Op! Time bomb. Op! Dito sa malapit sa bahay ni Lola. So, swimming kami. Nakatulog naman kami maayos. Jump pa kami. Puro tulog nga kami. Ano to? Edit? Edit please. Edit, please. Edit please. Pag narinig ni nanay yan. Yan. Op! Nilakad kami papunta doon. Doon daw ang beach. Ay! Hala, nakalimutan ba ako? Ayun. Bago kami bumalik ulit sa, tama ba? Dibinubu Island ulit. We're on our way back. Hindi pala. Pupunta kami naman sa ilog. May falls daw dito. Nakita na namin yung beach. Ayan. Hindi kami nag-swim. Pero we will check the falls. Baka doon pwede nang mag-swim.
And we're gonna trek the same way kung paano kami pumunta dito. Yung dagat kasi dito is nasa likod ng bundok. So from the main road is kailangan mong dumaan ng bukid, paakyat ng bundok, tapos bababa ka ulit para ma-reach mo yung dagat. So we're going back. Laters. Ngayon naman papunta kami sa waterfalls daw. Siguro mga around 30 minutes yun. May 2 batis daw na dadaanan papunta sa waterfalls. Yeah. Malayo ba rin dyan yung ano? Paliguan. Ayun, exercise. Coaching na tayo. Mataas man. Mataas po na. Maganda. Kasi baka pagpunta namin doon. Ganda. May signal po. Naliliguan naman po. Pinipuntahan na yan doon. Marami nagpupunta doon. Si Inay nga gustong sumama. Teka na, ano si Kuya Andy na eh. Kaya lang, hindi na kaya. So, laters na lang. Ay, wala tayong dalang tubig ah. Drink from the water. I know. Laters na lang. Papunta na kami doon. And see you sa waterfalls. Later. Ano? 3 hours, years later daw sabi ni Ellie. You can put that in what you call this in the video. Ha? You use that thing. Me and my girl, we do cardio. Up down like Mario, cause dress like Sicario. But that catches party on. I'm a Gemini, and she's a Scorpio. But that don't cross our minds when we on the cardio. Bet you wanna peek, bet you wanna see something. We don't wanna give nothing. I'm a Gemini, she's a Scorpio. But that don't cross our minds when we on the cardio. Cardio. Yeah, like Super Mario. Yeah, when we on the cardio. When we on the cardio. Yung mga kids na si Bati, si Jello. Me and my girl, we do cardio. Up down like Mario, cause dress like Sicario. But that catches Scorpio. Look at that Scorpio. But that don't cross our minds when we on the cardio. Bet you wanna peek, bet you wanna see something. We don't wanna give nothing. I'm a Gemini, she's a Scorpio. But that don't cross our minds when we on the cardio. Enjoy together! Cardio. Yeah, like Super Mario. Yeah, when we on the Happy Easter! Hindi pa. It's Easter Sunday today. And we're all dressed up. Dress up na yan. Sisimba kami dahil Easter Sunday and we have an invitation. Isa sa mga pinsan ng tatay ko sa resort nila. So,
After Mass, we're gonna go straight there. See you later. Happy Easter, everybody! Easter! Bangin ang sakit. Father, Son, the Holy Spirit. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Birthday mo. Thank you. Thank you so much.